Center is one of the founder of the OFW political party. Yan po si Mr. Bong Amora. He passed away. Po mga leaders ng Riyadh, Saudi Arabia as far as the OFW political party is concerned. Yan. And ito po ang Partido Pagbabago Filipino. That was the first OFW political party founded in Riyadh. No, but hindi na po nag-prosper, no, at hindi na naituloy. Kaya ito, tinutuloy natin. Sabi nga ni Francis Oga, yung part of the founders of this PPP, ang Partido ng Pagbabago Pilipino, ang OFW Coalition Party keeps the fire burning of the political interest and ambitions of OFWs. And ito po, ang United OFW International Organization is one of the organizations that gathered almost more than 8,000 registered members and documented members. And all the while, or after some time, it landed into a party list groups. However, it didn't also prosper because of lahat na naging representative ng OFW sa House of Representatives, walang iba po kundi si OFW Congressman Omar Fajardo. Meron pong nauna sa kanya siguro o nauna siya kay Congressman Aligada, but ang hirap pong hanapin kung nasaan ang kanyang profile sa internet. So yan po ang unang representative natin sa Congress, and I hope he is here with us in our OFW Coalition Party second anniversary celebration. And ang sumunod pong napunta sa Kongreso ay si OFW Congressman John Bertiz ng PAC's OFW Party List. So naging representative po siya, legitimate OFW, and ang kanya naging Chief of Staff ay si Engineer June Aguilar. One of us, he is one of us in our political advocacy. So yan po ang OFW Congressman John Bertiz when he invited the OFW leaders sa DOFW meeting sa Batasan. He was very mad at the situation or the response of Congress as far as the Department of OFW is concerned. Now, ito po ang pangatlo, ang ating incumbent OFW Congressman Bobby Pacquiao. Yan, kapatid po siya ni Senator Pacquiao, and he is also an OFW, and siya ang nanalo nung nakaraang election as one of the representatives of the OFW Family Party List. Ayan, so incumbent congressman po natin yan, si Congressman Bobby Pacquiao. So, ito po ang malaking tanong after those representations in Congress, is our OFW sector empowered? Yan po ang tanong, at yan, nasusunod pong video natin, presentation, ipapakita po natin ang mga susunod na kabanata after this video. Any question doon? We will check that. One tanong. Kahit isang tanong. Bago tayo mag-proceed sa part 2. Kasi mahaba, baka makalimutan na. Okay. Kung meron po kayong tanong, questions regarding yung first part ng video presentation, the floor is open. Just raise your right hand or your hand at lalapit po kami sa inyo para magtanong kayo. And andyan naman si Frank. Okay, one question daw, sabi ni Engineer Frank. Any question from the body? Okay. Because it was mentioned Congressman Omar was our first representative, and I believe the former late Ambassador Roy Sanyel. Team na yan, kilala niyo po ang mga personalities na yan at ang mga OFW attendees ng Global Summit. There are other OFW leaders who attended this summit. Punong-puno po yan yung test hall na yan. And then next is the first convention of OFW and migrants that was held in Laguna last April 8, 2018. And you will see some of the common faces there. It was followed by the OFW Global Leaders Convention
at Venus Park View Hotel in Baguio City. So from Taguig to Baguio, that was held last December 13 to 14, 2018. We enjoyed so much the temperature and coolness of Baguio City. So yan po, if you will see the common faces of our OFW leaders. Then it was followed by the second OFW Global Summit at Pasig, January 6, 2019. And it was followed by the OFW Poverty Alleviation Center meeting of OFW leaders, no? Yan ang OPAC. That was held in Quezon City at the office of Secretary, I think Secretary Monjong, yung MRRD and ECC. So, common faces, the same faces attended this meeting. And here we can see the filing of candidacy of Engineer Frank Naval at the Senate, now together with some of the OFW personalities that was intended for May 13 election. And also, we have the rally of OFWs in front of the COMELEC headquarters when Engineer Frank Naval's candidacy was denied by COMELEC. Then that was the result of the ratification of the party charter. So OFW leaders decided to form their own political party because of what happened in the COMELEC. So now this is the ratification of party charter, which was held January 6, 2019 at Pasig City, Philippines. Now also to follow up the signing, so that was the party charter signed by several OFW leaders in Pasig City. And these are the founding members of the OFW Coalition Party. And now the OFW Coalition Party was ratified, and we have the oath-taking of officers last February 2, 2019 at Pasay City. So we conducted several or series of meetings and planning for the political party. We decided to register an organization that will cater the OFWs so as to be complicated with the political party. Now, alam niyo po yung OFWs are reluctant pagdating sa political party. Now, para wag silang mabigla, we decided to form an organization. No, an organization of organization, and that is a coalition of organization. Para hindi masyadong mabigla ang ating mga OFWs dahil this is a different group, it is a political party. So we created the Empowerment Coalition of Organizations and Filipinos Worldwide Incorporated. Ang original organizations 10, sampung organization lang ang unang asali sa ICOPWE. So it is the OF and OFW's Tripartite Empowerment Program. Then we introduced the Social Empowerment, which is the unity of OFWs. OF and OFWs. It's not only OFWs, but we are now having a coalition with the OFs and OFWs. Under the social empowerment, we need the unity. Then the second empowerment is the economic empowerment, wherein we need money. Kailangan po natin ng pera, hindi lang unity. We are united, pero wala namang tayo yung pera. So we also form the second, the tripartite empowerment, which is the economic empowerment. So, empowerment po dyan is money. Then the third empowerment is the political empowerment, and ang ating ambition po dyan is power. We need power. So, what will happen if we are united and we have the money, we have the resources, but we don't have power? So, one way or another, there will come a time na mawawala yung unity na yan at yung pera na yan kung wala tayo sa
poder. No? So we need power. So yun ang tinatawag nating tripartite empowerment program of OF and OFWs under ECOFWE, ang Empowerment Coalition of Organizations and Filipinos Worldwide Incorporated. Alam niyo po, dito, this is now where we are, what we are talking about. The Constitution guarantees us freedom of expression, freedom of speech, freedom of peaceable assembly, and the freedom to redress our grievances. Ibig sabihin, our Constitution has granted that innate political power. Kaakibat na ng human rights mo. Yung human rights mo plus yung innate political power na binigay sa iyo ng Constitution ng bawat isa sa atin. But, over 110 million Filipinos, your political power means nothing. Di ba? Kasi isa ka lang out of 110 million Filipinos. I don't know how you will express that in fraction terms, but it is almost negligible. So how do we translate that individual political power into a power to reckon with, a force that could change the lives of our people by banding together? Di ba? Kasi ito tayo dito, mga leaders po, tayo lahat. So sa baba natin, may marami tayong mga kasama. Yung individual political power nila, pitik po natin yun. At nandito tayo lahat, mas malaki. Ini smartmatic yata kung itong mas malaki ang political power natin lahat, di po ba? Okay, look at yung tripartite scheme. Our end goal is empowerment of every OFWs, di ba? Actually, empowerment of all Filipinos. Yes. Pero, focus lang tayo sa OFWs at this time because hindi naman natin pwedeng tipahin lahat. You cannot stretch yourself too thinly. So, focus tayo doon. Kung sa marketing pa, niche marketing. Dito tayo sa OFW. I don't agree na walang pera ang OFWs. In fact, maraming pera ang OFWs collectively because they have economic wherewithal. Di ba may trabaho tayo, except lang ngayong COVID, marami sa ating mga kababayan naghihirap. But meron tayong power. Meron tayong money. The economic part, meron yan. The other problem that we have to face is yung unity, yung social aspect. Kasi ang dami, watak-watak din tayo eh. So we need to send forth a clear message that could unify all OFW sectors, di ba? Dapat malinaw yung mensahe natin, yung mensahe ng OFW Coalition Party. Plus you put inspiring leadership, you can glue people together, and you have there your social aspect, plus economic. And you turn these two around to get your political power. Ito na yun. So para makamit po natin yung political power at gamitin natin to effect change in the lives of our OFWs, to protect them, especially yung aspect of protection. Diba ba? So, ito na ngayon, nandito na tayo sa political power. How can we achieve political power kung ibibenta naman ni Comelec ang posisyon gamit ang smartmatic na pandaraya? You see, we are in a conundrum. Pwede natin makamit yung social, economic, and Pagdating sa power, sa political, doon tayo mahihirapan. Kasi, ang eleksyon naman natin, dadayain na naman ni Smartmatic. O, tingnan nyo anong sabi ni Chairman Abbas kahapon. We need more machines. Totoo, ang makina nila 100,000 lang. Paano ka ngayon mag-i-eleksyon na 1,000 ang botante sa bawat presinto? How would you pack them all in one precinct with one machine inside? No, that is not possible. So, kukuha naman sila ng dagdag na makina at a cost of 20. In the Congress, 16th Congress, as a former representative of our overseas Filipino workers, one of the House bills that he pushed during that time was the creation of OFW family help desks in all the different localities. And the purpose of this help desk is to ensure or to make stronger and make more potent the partnership with the local government units for purposes of
prevailing and making stronger the prosecution of illegal recruiters. We need the help of our local government units. We support the creation of the Department of Overseas Filipino Workers because we see that the much needed reforms insofar as expanding the legal assistance fund of our OFWs is much needed. As we speak, ang ating Migrant Workers Act na naglalaab ng pondo para sa legal assistance fund ay may mga kondisyon na nakalatag dyan under the authority of the OWA of the DFA para ma-appropriate yan. But the question is, like presented in the presentation earlier, are the OFWs empowered? Are our OFWs in the far trenches in the Middle East empowered to be accorded legal assistance? When they experience maltreatment or breach of contracts on the part of their employer, do they receive legal assistance immediately? Well, I salute our president because he cares so much for OFWs. The DFA is doing so much, but again, as mentioned earlier, we need to introduce these reforms. That's why, balik tayo sa ating hangad na suportahan ang coalition party para isigaw na mabugaran yung isang departamento para sa ganun, yung infrastruktura para palawakin po yung pondo sa legal assistance at ma-relax yung mga condition for its appropriation para ma-ensure natin that we capacitate our government to hire more legal retailers in the Philippine embassies concerned, particularly in the Middle East, so that we can beef up our team of lawyers. We support the creation of a department for OFWs because it's high time that new breed of servants are included in the foreign service, such as former OFWs, individuals in the foreign recruitment industry that have experiences. Imagine this. Pagkausapin natin ang isang foreign employer, isang of an Arab national, based on experience, nakukuha natin ang loob nila. This is for purposes of settling problems. Nakukuha natin ang loob nila if we speak their language somewhat. So maganda sana kung ang member ng ating foreign service, whether it be under the polo or the consulate, ay isang foreign OFW na hasa na sa lingwahe ng mga ng foreign ng host country. Maganda sana kung ang lingkod sa ating departamento na OFW ay galing na may kaharapan sa foreign recruitment. Kasi sila po nakikihalubilo sa mga employer at andyan patalasan ng labor attaché para bumabay. So isa to sa advokasya. So one last thing that I want to mention why we also support the OFW Coalition Party in their advocacy for the creation of a department for our OFWs is to also define yung chapter ng ating Overseas Workers Welfare Administration to the effect that yung pondo ng OWA sana ay mag-define yan as to the protection and welfare. After all, Overseas Workers Welfare Administration speaks of welfare. Programang pangkapakanan such as, for example, yung hangad ng ating mga OFW veterans and former OFWs to be given programs such as pension after their hard work for so many years. Sana naman nabigyan ng mga madaling kapital o puhunan para ma-pursue ang ating mga programang pangkabuhayan pag-uwi dito after working in Taiwan, for example, for 15 or so years. So, ito kung nabanggit natin, it will entail, as experienced in the 16th Congress, it will entail several pieces of legislation. That's why we took the cue, my dear friends, from no less than our Commander-in-Chief, the Honorable President Rodrigo Duterte, in his 2016 campaign, when he said that it is high time that there ought to be a department for our overseas Filipino workers. Tayo sa hanay ng OFW family, nakita po natin yung ating nabanggit para labanan at patindihin yung laban sa legal recruitment and human trafficking, palawakin yung legal assistance fund, i-define yung role ng ating mga heads of missions, i-define yung mga programa para sa welfare and protection of our OFWs. Nakikita po natin na maaari po ito ma-incorporate sa pagbuo ng Department for our OFWs kasi may panibago po tayo mga infrastructure na kung saan malalaan yung budget, dyan na mas malaki. Meron po tayong mga undersecretary na naka-tune in dyan sa kanilang mga specific roles. At meron po tayong pagkakataon na mabigyan ng dagdag na tulong dyan sa foreign service
yung mga labor attaches natin sa mga consul generals dito service out of our Filipinos. So, sa uulitin, kasama niyo po ang buong hangin ng OFW family dito sa OFW Coalition Party sa inyong hangad at advokasya. And I wish you all a happy second anniversary. Thank you so much. Kaya ang mismanagement po. Na-mismanagement ng bansa natin, naging slave tayo. Naging servant tayo ng ibang bansa. Napakahirap po nun. Well, Israel was this thing. Pinagdaanan din ng bansa ng Israel ito. Ang Pilipinas, o ano ba ang pambansa natin? Di ba? Low panginiran. English mo yun. Anong tawag doon? Chosen na. If this man called chosen, we are the chosen people. Why we become slave? Why we become a servant of foreign man? Meron akong tinawang libro na one day, every Filipino become rich and millionaire. We don't need to send servant in foreign land. We don't need to send workers. The foreign land will become our workers. Especially ngayon, naging pandemic, buong mundo bagsak. Ang Pilipinas bumagsak pa. Little bit. Ngayon, meron tayong treasure dito. Meron tayong geothermal. Meron tayong LNG. One of the days na by the future, magiging extract natin yan, magiging wealth ng Pilipinas. Doon tayo angat. Angat ang buong, ang babagsak ang buong mundo, ang Pilipinas ang matitirang, hindi babagsak kasi more than enough na kaya natin sukain ang buong mundo. Kaya hindi na tayo maging OFW, sila na ang magtatrabaho sa ating parang araw. Ako yung gumawa ng feasibility study ng geothermal. Kung alam niyo yun. Di ba? Yan ang wealth ng Pilipinas. Also, the Penang Rice. Ako gumawa ng study, ako nagsubmit sa Senate. Every year nandun ako. Even 2010 ko nagawa, every nandun ako. But our government official is lack of knowledge. Dati ng panahon, si Senador, andyan ang buting Senador natin, mananalo ka na siya. O ngayon, magtulong tayo. Ngayon, tayo ng OFW, isa ako member ng OFW din, dahil ang habang paghirap natin sa bansa, to protect, to help our family. Kasi ganito naman nakasunod sa Biblia, honor your father and your mother. Tulungan mo. Ang mother natin, mother country. Mother, meron tayong inang for biological, kahit inang bayan. Tulungan natin ang ating inang bayan. Nandito na tayo sa panahon, buong mundo krisis. Buong mundo krisis na, kahit saan tayo magpunta, ngayon may pandemic pa. Eh, karamihan sa atin takot magpaturok kasi nakikita natin sa social media, pagturok, 10 minutes patay, 1 week patay. Kayo po, para na kayo, gusto magpaturok kayo, hindi. Kasi kahit mayroon ang buhay, gusto pa natin madagdagan. Kasi ang paglilingkod sa bayan, paglilingkod sa magulang, ganun isa po ang kahulugan nun. Napakayaman ng bansa natin. Well, ako, as I said, galing ako sa New York, galing ako sa Los Angeles, galing ako sa Japan. Napakalaki ng wealth natin doon. Mabanggit ko, back to the world of the days kanina. Kasi President Marcos, programmer yan. Ano lang siya, ni Senador, council. Pinaprogram niya, pinaibat niya ng pera at sa mga buong mundo. Pero nakamatay niya, hindi na ibalik. Kami na-treasure namin nun. Na-treasure namin. Mga account-accountant, thank you lahat yan, huwag po kayo magpapanwala. Pero ang ano na dito, only the highest level of the country can provide, can collect. Nakuha na namin ang ano eh. Kasi pabalik-balik ko sa United Quezon. Sinubukan namin mag-repair doon sa funding ng ano, ng treasure ng Pilipinas. Nag-success kami. Nung binigyan ng isang philosophy Filipino, sabi ko, I buy the freedom of the country. Walang gera mangyari sa Pilipinas because I paid na rin. Ganun ginawa namin. Kaya sa West Philippine Sea, nakapantay ang Amerikan dyan. Kaya nga, huwag kayong matakot. Hindi mangyayari is nasagang magkakagara dito. Kasi we already paid. Ngayon, matulong ng pamasa ang bansa natin, hindi natin tutulungan. Well, kaya nga nabanggit ko, meron ba tayong natatanggap na pension pagdating ng 50 years sa OFW? Naging bayani daw tayo, nagkaroon tayo. Wala. But there is a program, Pero tapos problema. Dito ba? Sa bandang dulo. Saan nakukuha? Saan kayo kukuha? Wala tayong mapagkunan. Pero hindi alam ng government natin, even na our level officer,
the secretary of any department, the ambassador of any country, walang alam doon sa natin, natukoy na treasure namin. Sa susunod na panahon, unti-unti natin babalik dito. In return, the LOI is intended for 30-70. 70% for the country where the project will be implemented. It's sa ating 70%. Well, Yusek Batel, ng career from OFW, Senator Glenn Chong, ang aking kaibigan, Roy Señelas Jr. Maraming salamat ng Mars sa inyo pong lahat na narito po ngayon. Medyo hayaan nyo, ayoko po sana muna kasi sa totoo lang, hindi po kasi ako komportabeng pag-isapan ang tungkol sa politika pa. Yung mga coalition or kung ano man. Pero okay, lagi po kong kasama. Hindi po ako kailanman hihiwalay sa anumang pong gawain na may adhikain para sa kapakanan. Yes, yes. Pero sa pagkakataon ko na ito, hayaan niyo po muna lang na ako'y mag-report na lang po sa inyo. Ako po ay inatasan ng ating Pangulo bilang kinatawan ng mga OFW land-based sector sa OWA. Kung kaya ako po ngayon ay nagre-representa po sa inyo. Ako po'y minandatuhan ng ating Pangulo na kayo po'y pakinggan, na kayo po ay aking dalhin ang inyong hinaing o inyong anumang bagay na may kinalaman sa kapakanan at karapatan nating mga OFW bilang isa rin kasing OFW. Pero bago po ako magpatuloy, hayaan niyo po munang ipakilala ko sa inyo. Proud lang po ako na ako'y sinamahan ng aking mga kaibigang nagtataguyo din po ng OFW. Kasama po natin dito siyempre ang aming National President Marcia Sadicon. Yung inyo pong laging napapanood sa teleradyo, sa DOFW na aking kapartner sa radio program po ng Air Armed Forces of the Philippines Station, si Alden sa Bantay OFW. Ang isa pong kasama ko na OFW rin sa bansang Kuwait, batang-batang naging milyonaryo dahil sa kanyang negosyong e-commerce, yung inyo pong nakikitang Shopee, yung Lazada, yung mga nakikita po ninyo sa Facebook na mga nagtitinda. Baka isa po kayo sa napagbilhan. Ang aking pong tinutukoy, ang aking kaibigan, Nald Santos, dating OFW. Pero ito po, ito yung kagugulat po ninyo, pero kasama ko rin pong host ng radyo. At ang bago ngayong iniidolo ng mga OFW, hindi lamang dahil sa kanyang kagandahang lalaki katisigan, kundi ang kanyang puso, bago pa man nagkaroon po ng pandemya, ito po'y ikot na ng ikot sa iba't ibang parte ng mundo. Ang aking pong tinutukoy, si Coco Naik. Ang natatanging inspirasyon ni Yusek Astra Naik na naandito rin si Undersecretary Astra Naik. Kaya pagpatuloy po ang aking pag-report sa inyo. Ito lamang po ang aking tungkulin kung pwedeng gampanan sa ngayon. Ang i-report sa inyo, ano po ba ang aking ginagawa o nagampanan bilang inyong kinatawan sa OWA? Unang-una, sa pagsisimula pa lamang po ng aking tungkulin, ang kauna-unahang nakinabang ay ang grupong ito ng ECOP. Alam po yan ni Kuya Frank. Dahil sa kauna-unahang pagkakataon, ang building ng OWA, ang board meeting room at ang conference room ay ginamit na po ng mga OFW at ang kauna-unahan po dyan ay ang ECOP. Sapagkat sinasabi ko nga kay Administrator Hans Kapdak ng aking ito'y pinagpapaalam, ang building na ito ay itinayo, binili, ginastusan ng pera at pondo ng mga OFW, kaya nararapat lamang na ang gagamit nito ay ang mga OFW. Yes. Pinagbigyan po tayo at regularly pong nagagamit yan. Anumang oras, si Kuya Frank ay ang makakapagpatunay, anumang oras na inyong kinailangan at kakailanganin ang building o yung conference room na nandun sa 10th floor, pagpasabi lamang po kayo ng schedule dahil baka mamaya meron namang event na mapasabay. Pero kailanman ay hindi po kayo, tandaan niyo po ito, ulitin ko, hindi kayo po pwedeng tanggihan na gamitin ang building ng OWA sapagkat ito po ay atin sa ating mga OFW.
po kayo, maraming mga veterano, mga OFW veterans na sinasabi natin, mga nagsiuwian ng matagal na panahon, 10 years, 15 years. Sinasabi ninyo, ang tagal ninyong naging OFW. Pero ni minsan ay hindi kayo nakinabang sa anumang programa o sa anumang benepisyo ng OWA. Narinig ko po kayo, ipinarating niyo po sa akin ito. Nalaman ko po, ipinarating po namin ito sa OWA sa pamamagitan ng isang board resolution. Ang inyo pong ngayong pakikinabangan na programa ay ang tulong puso. Ang tanging programa na kahit ikaw ay OFW, veteranong OFW, undocumented OFW, kayo po ay pwedeng magbenepisyo. Ang kinakailangan po lamang ninyo, magbuo lamang ng grupo. Sapagkat ang requirements lamang ito, ikaw ay dating OFW. O OFW sa kasalukuyan. Hindi pinag-uusapan dito kung ikaw ay active na miyembro ng OWA. Ang pinag-uusapan lamang po dito, kayo po ay naging OFW. Dahil tayo mga OFW, meron tayong kasabihan, once an OFW, always. Yan po ang programang sinabi ninyo sa akin. Yan po ang aking narinig mula po sa inyo. Yan po ang inyong hiniling. Binigyan po natin ng katuparan dahil ako po ang nagrepresenta lamang sa inyo. Ito po yung inyong programa. Angkinin niyo po ang programang ito. Gamitin niyo po ito. Ako po'y nalulungkot. Nagsimula po namin inilunsad ang tulong puso na kung saan mula 150,000 hanggang 1 million pesos ay inyong matatanggap. Grant. Hindi po yan loan. Bigay po yan. Hindi niyo po kinakailangan bayaran. Ang tanging kinakailangan po lamang ninyo ay magbuo lamang kayo ng grupo mula 5 hanggang 32. Kung kayo ay may grupong 5, kayo pong nasa table na yan, magkaisa kayo, magsama-sama kayo, i-register ninyo ang inyong grupo, nakakatanggap po kayo ng 150,000 pesos. Puhunan para sa inyo. Pagsama-samahin niyo po itong grupong ito, ng table na ito, magkaisa po kayo, i-register niyo sa DOLE ang inyong grupo, magkaroon kayo ng sarili niyong organisasyon at pangalan ng inyong mga leaders, President, Vice President, Secretary, Treasurer at Business Manager o kung anuman. Gawin ninyo ang business proposal sa grupo pong ito. 1 milyon ang matatanggap ninyo. Grant. Simula na ngayon ang sandahan ito. Iilan po lamang ang nag-a-avail. Ito po ang nakakalungkot. Kayo po'y humihiling. Kayo po'y nagsusumbong. Kayo'y nagrereklamo. Tayo. Laging sinasabi natin, wala tayong kapakinabangan. Wala tayong nakuha o natanggap. Binigay ang proyekto. Pero tayo mismo, hindi natin kinuha. Ako po'y kinakabahan. Sapagkat itong programang itong tulong puso ay nilaanan po namin ng 500 million pesos. 500 million pesos na ibibigay ipamamahagi sa inyo. Kung hindi po ito magagamit, kung hindi po ninyo i-avail, ito po'y babalik sa pondo. Ang pinakamasakit nito, kapag hindi ninyo naubos ang 500 million, lalabas tuloy na ang programa na ating isinusulong, ang programa ng ating hiniling na nanggaling sa inyo ay lalabas na hindi naman ninyo pala kailangan. Kapag hindi nyo ito ginamit, wala nang panibagong programa bibigay dahil hindi naman pala ninyo kailangan ang suporta at tulong. Kaya maaari lamang ako'y nananawagan bilang inyong kinagawan sa OWA, i-avail po ninyo, magkaisa po kayo, magsama-sama po kayo. Dahil ang diwa ng pagiging OFW, katulad nga ng ating binubuo dito, ang tanging esensya ng pagiging sangsamahan ay yung pagkakaisa, pagtulong-tulong. Magtulong-tulong tayo para sa kapakinabangan at iangat natin itong ating hanay ng mga OFW. Lagi ninyong sinasabi, binabaliwala tayo, ini-ignore tayo, pero tandaan po ninyo, tayo rin mismo
binabaliwala rin po natin ang programang dapat pala ay para sa atin. Idagdag ko po sa aking report sa inyo. Maraming nagrereklamo. Nung ako'y bago pa lamang dumating sa OWA, marami na reklamo tungkol sa scholarship. Sinasabi nila, mag-a-apply kami, hindi na kami nag-qualify. Kasi ubos na daw yung slot. Narinig ko po kayo. Nalaman ko po ang inyong concern. Nakarating po sa akin ang inyong kahilingan. Kayo po ay aking dinala. Ang boses po ninyo ay aking sinabi. Binanggit ko po ang inyong kahilingan. Kaya nung ako po ay nalaglog bilang board, ang kauna-unahang programa o resolusyon tungkol sa edukasyon ay pinadagdagan ko po. At na-approve naman ito. Pinagdagdagan ko po ang slot na dati ay 3,000 o 5,000 scholarship lang. Ngayon po ay meron na tayong 10,000 slots ng scholarship sa pagkayong pakinabangan po ng inyong mga anak. I-abay niyo po yan. Iyon po yan. Yan po ay programa ninyo. Yan po ay kahilingan ninyo. Samantalahin po ninyo. Nagkaroon din po kayo ng kahilingan ang ating mga kababayan. Ipinarating sa akin, narinig ko rin po kayo. Nalaman ko po ang inyong concern. Meron pa lang tayong mga OFWs na mga nakakulong sa shelter o sa kulungan sa ibang bansa. Dahil sa sila ay nakakulong, dahil sa sila ay nasa shelter o kulungan, hindi nila masustentuhan ang kanilang mga anak na nasa Pilipinas. Narinig ko po kayo. Ipinarating ko po ang inyong kahilingan. Inaprubahan po ng board ang aking suggestions. Isang resolusyon na naman po ang pinirmahan na kung saan kapag ang OFW ay nakulong o nasa shelter, automatiko ang kanyang anak na elementarya ay makakatanggap ng financial assistance. 3,000 piso po agad-agad ang ibibigay sa oras lamang na malaman ng OWA na ang inyong anak o ang OFW ay nakakulong at siya ay may nag-aaral na anak. Yan po ang mga programa na ating inihahanda. Yan po ay mga programang ating pinagkakaloob. Kasalukuyan o pinagkakaloob na po yan. Samantalahin po ninyo yan. Sa susunod na board meeting, ito po ang aming i-report po sa inyo. Meron po kaming bagong ipapasok na resolusyon. Ito po ay aking pinapaplansya na lamang yung research po nito. Na kung saan, ang OWA po mismo ang mangangasiwa. Ito yung propose po natin, ha? Mangangasiwa sa pagtatayo ng OFW village upang sa ganon, ang mga OFW, lalo ng ating mga kasambahay, ay magkaroon ng kanilang sariling tahanan. Isang OFW village na kung saan ang negosyong nakakaloob sa loob ng village po na yun, ang magkakaroon ng isang panibagong negosyo na tutustos naman po ng pulong puso. Yan ay ang ating mga bagong susulong sa pagkakasya po ang inyong kahilingan. Kung kaya, ako po ay pinag-uutusan po lamang ninyo. Ang malaking pagkakaiba ko po lamang, ako ay itinalaga ng Pangulo. Pero ang katotohanan, utusan niyo lang po ako. Kaya huwag po kayong mag-aatubiling tumawag sa akin, mag-text sa akin, ipaalam niyo po sa akin ang inyong kahilingan. Ipaalam niyo po sa akin ang inyong concern. At sisiguraduhin po sa inyo na ako po ang inyong magiging boses sa ating pong OWA. So hanggang dito lamang, maraming salamat. Tapos po ang aking report. Hanggang sa muli, tayo po magkikita-kita. Kasi sinabi natin organization, dapat may officers. Okay. Ngayon, pagkatapos niya na ma-create nyo na yung organization, i-register niyo po sa DOLE. Pagka-register niyo po sa DOLE, ay wala rin po kayo kinakailangan, hindi nyo kinakailangan punta ng SPC. Hindi required, hindi nyo kinakailangan mag-DTI. Pwede na kayong punta ng DOLE registration lang. Then, isabit po ninyo yung business proposal po ninyo sa OWA. Ang meron po kasing binilabas din ng OWA na online application. So, magpila po kayo. Pero kung halimbawa po, tulad po nangyayari sa Region 4A,
hindi nag-active pa yung online, pumunta lang po kayo sa pinakamalapit ng OWA Regional Office. May ibibigay po sa inyo na print out na mga forms. Pilapan niyo lang po yun, pirmahan po ninyo, isang po ninyo lahat ng listahan ng officers ninyo, papirmahin niyo po, at yun na. Then pag-submit po niyan, sasubmit po yan sa regional office, ibibigay naman po ng regional office yan sa screening committee. Bawat region po ay mag-create po ng screening committee composed of LGU, DTI at ng OWA para pag-aralan kung ito bang inyong negosyo ay talagang kikita ito. Pero don't worry, hindi naman po ganun kaipid. Gusto namin na talagang kumita kayo at makapaghanap buhay po kayo. Once na ma-approve po yan, ang unang ibibigay po sa inyo ay 30%. Halimbawa, 1 million. Yung 30% doon ibibigay sa inyo para makapag-start po kayo mag-process ng mga dokumento nyo. Yung pera na yun ang gagamitin nyo para sa simula. Once na kompleto po ninyo yung mga dokumento ninyo, nasabitan po ninyo yung lahat ng requirements, ibibigay po sa inyo yung 50% naman, yung equivalent ng 50% para ipambili naman ninyo ng mga equipment o ng ano man yung negosyo na tatayo ninyo. Kapag ka naitayo nyo na po at meron na pong equipment at naipakita po ng ninyo sa OWA, na-check na po ng OWA na talagang ito pa ay nag-exist na, yung remaining 20% ay ibibigay na po sa inyo. Ginawa po natin ang hulugan yung pagbibigay ng pakamamaya pagka ibinigay sa inyo biglang pagkatiyati ng mga miyembro na maitayong negosyo. Kinakala ipakita naman natin, datagnan po ninyo, ang pera pong ito na ating ipinamimigay ay pera po ng bawat OFW. Lahat po tayo ay contributor dito. Kaya kinakailangan ingatan din po naman natin. Meron po kasi, kaya po sinabi ko, meron po kasi mga nag-inquire sa akin at nagpapatulong na kung pwede daw, kasi magkakahiwalay daw sila, yung isa nasa Bulacan, isa nasa Ilocos, kung pwede daw, pagkatanggap daw nila ng 1 million, sa kanya-kanyang lugar daw sila sa Ilocos, sa Bulacan. Hindi po, kasi yung negosyo po na inyong sinabit ay iisang address yan. Dapat yung negosyo na inyong tinayo, dapat doon ibigay, doon gamitin, doon sa negosyo, sa address na ibinigay po niyo. Yun lang po. Maraming salamat. Sir, additional. Sir. May reaction lang, ito po kasi present ko dito, pati present nga yung Ofw-Pc. Yun po yung sandigan ng OFW, Multipurpose Cooperative. Present ko po dyan, ibig sabihin, ito ay OFW talaga. This was founded in Riyadh noong 2007. Existing po hanggang ngayon. Ibig sabihin matatag. Since 2007 hanggang ngayon, buo pa rin at mayroon ng mga negosyo. No? Ngayon, since by inove ni Doc Chief Bumanda itong pagkakataon, an opportunity for us. No? Ang sinasabi ni Doc Chief from 5 to 23 at 33 and above. No, so we will take this opportunity na gamitin po natin ang Ofw-Pc. Kung magre-register kayo ng organization sa SEC, hindi na po ngayon ordinary ang pag-register sa SEC. Alam niyo, Mr. Tito siya. At inabot po kami ng siyam-siyam para lang mag-register sa SEC. How much more sa CDA? Sa CDA po, talagang lalabas ang inyong buhok pag nag-resto kayo ng sa seminar and so on and so forth. Now, ang sinasabi po ni Doc Chief, you establish your own group, register it sa DOLE at hindi po kayo basta-basta binigyan ng ganong klaseng law without a juridical identity at inyong group. Dahil kahit po government mag-iingat pa rin yan. Now, this is a suggestion. Why don't we ride on the bus of Ofw-Pc? Bakit po kailangan natin mag-invento pa ng sasakyan? No? So, ang suggestion ko dyan, we avail the membership in Ofw-Pc at bibigyan po tayo na chapter cooperative in your location, whatever business you are planning for. Now, meron tatlong businesses ang Ofw-Pc. Kasama dyan yung proposal ng Ofw, which is fast food franchise. At yan po ay pag-uusapan natin. When in fact,
ang SOFPC ay 5 out of 7 board of directors, they will increase it to 15. At iniimbitahan tayo na magkaroon tayo ng 2 board of directors. Report po. So, dun sa sinasabi niyo po ba, hindi po kailangan na umabot ka na ng 1 year your organization or kahit bago pa lang po, pwede na po? Okay, kung makikita po niyo sa website, may nakasulat daw to submit a financial report. Para yan sa mga existing na mga organization. Pero kayo ay mga bago, wala kayong financial report na may provide. So hindi yung requirements para sa inyo. Kinakailangan mo establish talaga na ang inyong organization ay katatayo pa lamang. Wala kayong dapat doon. By the way, as regard doon, idagdag ko lang yung kay Kuya Frank na yung sa Sandigan na cooperative society. Kuya, ang good news dito, Kuya Frank, yung cooperative society, kung halimbawa yan ay nag-exist na at meron ng negosyo, po pwede pa rin po kayo mag-apply ng additional 1 million for improvement of your business. Doc, additional po. Kasabay po, Doc, additional lang kasabay po ba, Doc, nung application namin, yung business proposal na. Madam, siguro we will ask OFW to sponsor one kasi ano po yun,